Oh, balita! So, andito na tayo sa may EDSA. Wow! Maliwanag ngayon yung tunnel, ha? Very good. So, dito na tayo sa may Cubao, EDSA. Sarap mag-biyahe pag ganitong walang traffic. Tumatanong si Bato saya. Grabe talaga ang ano dito. Saan dito? Oh. Yan na ayos. Try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest, put me to the test and expect nothing less, you check as I'm chess, what's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson, he got a new engine from pain, that's a blessing. New focus, no guessing, just bold and obsession. All in his possession, you got their attention. I'll leave an impression and take a redemption. Just kill, no discretion, your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression, Could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep on the ski. So, andito na tayo sa may SM North. Yan. When they try to change, you can say no, free me. So he's been looking for somebody who could save him. So yan, andito na tayo sa may monumento. For what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race. Life is a chase, I don't wanna place. I wanna be first, work till it hurts. Dehydrated thirst till I'm in a hearse. So, magmamag-Arthur away tayo mga tropa, no? Sana maayos na yung kalye dito. So, fairness, maliwanag, oh. Dapat ganito lagi, maliwanag, oh. Parang araw. Nakita yung mga lubak. Yun lang, hanggang doon lang pala. At least hindi naman gaanong madilim, no? Yun, no? Ang ganda baka matindi yan. Hindi mo alam yan, semplang ka to. Daming biyahero. So, dito na tayo sa may Valenzuela. Yan, Valenzuela City. Ito, ang ganda ng part nila, oh. Daming Christmas light. Ay, malamig na ang simoy ng hangin. Ramdam mo na ang parating ng Pasko.
Merry Christmas. So, ang time check natin is 5:39. So, kalahating oras na 40 minutes na tayo, ha? Ang biyahe natin mula Pasig hanggang dito sa may Valenzuela, no? Siguro mga alas 7 sa Pampanga na tayo. Maambun yata. Maambun nga. Oh no. Huwag mong lakasan. Maambun, mga katropa. Huwag kang uulan malakas. Oh no. Patay. Kailangan natin mga stopover, mga katropa. Maambun. Pero di pa naman kalakasan, no? So, ang ating camera baka masira. Umulan pa. Madilim kasi banda rito, oh. So, ayan, maliwanag na mga tropa. Time check 5:47. Dito tayo sa may Marilao, Bulacan. Ayan, sa bayan ng Marilao, Bulacan. So, ayan, nandito na tayo sa bayan ng Balagtas, Bulacan. So, maraming namamalengke. Kape tayo muna mga katropa. Kaya mayroong kape dito. Maghahanap tayo ng mga pagkakapehan natin. Kape. Where na you? Dito, baka dito. Maraming tambay dito. Kape. Walang kape. Mami yan nandun, mami. Mami. Ay, magkakape muna tayo mga tropa. May kape kayo? May kape kayo? Kape meron kayo? Kape? Wala. Ay, wala. Sige. Walang kape mga tropa. Malas. Ano lang tayo ng iba? Walang kape. Walang kape. Hanap tayo. May kape kayo? Kape. Nagtitinda kayo ng kape? Ayun. Ayos.
Ito muna tayo mag-stop over. Ay. Kopi ko black. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. So ayan mga katropa, dito tayo sa may Plaridel, Bulacan. So ang time check natin is 6:30. Ang daming titindang bulaklak oh. Kala nyo sa araw lang ng puso maraming bulaklak ha. Sa araw ng mga patay marami din. On my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back. I'm swinging on till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me. Ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious. I'ma go cause something, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call a shot. I'm sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame. Yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, don't live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Kaya mga katropa, dito tayo sa may SM Baliwag. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm Malapit na tayo. Tayo sa baba ng flyover. Itong diretso na to papuntang Nueva Ecija.
So dito tayo. Dito tayo may Candaba to San Luis. Checkpoint. Pitik ang ating mga ang bundok Arayat. Nagkita ang bundok Arayat, oh. Ganda. So yan, dito na tayo sa may Candaba, Pampanga. Yan, oh. Wow. Mount Arayat. Oh, malapit nang haniin yung palay, oh. Naninilaw na. Kabilaan. So yan mga katropa, nandito na tayo sa may San Luis, Pampanga. Yan, welcome municipality of San Luis, Pampanga. Yan, my hometown. Lawak pa ng palayan dito mga tropa, oh. Hehehe. Aso na yun. Daming mangga, oh. Yun, oh. Mount Arayat.
Yuhu! Mount Arayat. Yun, oh. Ganda ng Mount Arayat, mga katropa, oh. Hindi na natapos itong tulay na to. Balik si Toto, oh. Toto, balik si Ken. Ito. Tingnan lang natin. Kuryente. Kala ko naniniksay. Di pala. Hindi rin maniksay. Ang baril eh. Budas lang eh. Meron dito. Ang tinitingnan nila dito. Dito masarap maniksay, oh. Daming namimingwit, oh. Wait, oh, ito wala nita. Daming namimingot dito, oh. Wala pa tayong pantiksay. Sarap sana magtiksay dyan. Wala pa tayong pambili ng tiksay. Susunod na lang. Kaso may nirelocate na, oh. Sigurado maraming isda yan kasi nung bumaha eh. Nandiyan lahat yung mga isda.
Dito maraming bentahan ng isda. Wala na, ubos na. Mga suso na lang, suso. Yun, masarap, suso. Yung gataan mo. Ginagawa rin din pala yung tulay dito. 2 tulay pala yung ginagawa dito. Yun, oh. Sarap maniksay dun. Daming isda, no? Andito na tayo sa may bayan ng San Luis. Ito yung San Luis Bridge. Yan. Yan ang kanilang ilog. San Luis River. Set! Tananungan day! Tananungan! Ha? Hali ko eh. Umiyuli! Ha? So ayan ang Pampanga River. Kaya umiuli eh. Duty ko eh. Ha?
Oh. Ha? Yung nga pagboto? Wala, nag-duty ko eh. Nanggamuan. Ha? Ate ate Alben. Nanggamuan. Nak. Sige, sige. Hehehe. Ha? Wala na rin tambay kayo niya. Ito, yuntok. Yuntok. Ano? Yuntok. Oh, balita.